Ay, tatam lang iba kanya Andres, naibus kwarta akong. Kakaano ka mo namuan? Agsapsapo lang kami tirabong. Tapos nakita sudag tungtong di taltalon. E di ibig sabihin, niloloko lang tayo ni Dimse. Sungbatan nyo aming nadamag ko kanyayo ha. Awan, tagululbud kanyayo. Sika, napayag ka nga nalaingin. Sumbat nga dagos. Tuyuking ka. Madi ka nga sumbat talaga. Sika, bad tripin na ka talaga. Sika nga tarasin. Napayag ba ka nalaingin dimsain? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pasensya ka na ba kung medyo matagal akong nakauwi? Medyo busy lang kasi sa trabaho. Ano ka ba? Okay lang yun. Kaya ko pa naman. Kamusta na pala si Dimse? Medyo okay naman na siya Mercedes. Bumabalik na siya sa dating dimsik. Mabuti naman kung ganon. Maraming salamat sa'yo, Baak, dahil hindi mo pinapabayaan si Dimse. Wala yun. Kahit ganun siya, may pinagsamahan naman kami kahit papano. Ay, kapay niya pagtungtungtungan niyo itong aluwa. Kayo lagutila, malamis na tanay. Gusto sa mamagindi. Kasama-sampi mo pa lang, mang buribur ka manin. Ang dami sasabihin, ganun pa. Andres, kung wala kang matinong sasabihin, pwede umalis ka na lang. Kung ayaw niyo sa hotel, yan na lang oh, walang tao. Kadarating ko pa lang, paalisin mo na agad ako. May importante pa naman sana akong sasabihin sa inyong dalawa. Nagpins na mag-yaks na best friend. Huwag niya kang best friend. Malayo sa problema. Dito ta pala hanggang matinipos kwarta ni Baak. Kas pare no, awang kwarta ni Bakan. Hindi na papanantan best friend. Matik. Kaya andas na mapan best friend. Tapos nung matikwata. Buri-burin ta. Ang galing-galing mo talaga best friend. Iso nga idol ka eh. Talaga? Oh, sarap mo. Ano? Naroon at sinilas yun kapapagnan. Ay, tatam lang iba kanya Andres, naibus kwarta akong. Kakaano ka mo namuan? Agsapsapo lang kami tirabong. Tapos nakita sudag tungtong di taltalon. E di ibig sabihin, niloloko lang tayo ni Dimse. Yes, you're right. Hindi lang si Dimse. Dalawa sila ni George. Iso nga idi na pang kay di balay, napudot ulom. Iso nga pinabuksita mi dimsay. Yeah, that's right boy. Eh, anong plano mo sa kanila ngayon, Baak? Diyan muna kayo. Wala mo nang makikialam sa inyong dalawa. Andres, anong gagawin ni Baak kay Dimse at George? Sigurado, kulpi di gulat ang aabotin ng dalawang yung kay Baak. Friend, luto majig natin may bak na karne. Ay, mabisina ko.
Apay nga siyak na itigluto. Sige na, sige timabisin. Laki di ato yun. Para gluto laeng. Di ba aklat taglutom? Total, baka paaway na dyan. Sa bagay Tadang marami na tibalay na. Isti sa bayo nga duwa. Nagawan nga babain nyo, intid ko amin nga kailangan nyo, tapos gagawin ta lang. Nakita yun ako ng kinamuryo, tibakat ta. Andres, ano kaya kung puntahan natin si Baak? Ano naman gagawin natin doon? Kinakabahan ako, Andres. Baka mamaya may gawin si Baak kay Dimsi at George. Ano ka ba? Kakampihan mo pa yung dalawang yon. Iniloko na nga lang si Bakat Ginago. Hindi naman sa kinakampihan ko sila, Andres. Nag-aalala lang ako, baka may magawa si Baak na ikakapahamak niya. Kung mapuruan man niya yung dalawa, deserve nila yon. Kayang-kaya ni Bakat yung mga yon. Wala ka ba talagang gagawin, Andres? Wala akong gagawin. May tiwala ko kay Baak. Kayang-kaya niya yung dalawa. Baka ngayon lantang gulay na yung mga yun Sigurado ka ha? Baka mamaya mapahamak si Baak. Makakonsen ka naman kay Baak. Bakit? Kay Dimsa hindi ka concern? Concern kay Dimse? Noon na nung may sakit siya. Pero ngayon nalaman ko na nagsisinungaling siya. Takki niya Mercedes, mas maganda maghanap ka na lang ng iba. Huwag na si Dimse. Sure ako. Wala lang mukha yun. Basag-basag yan. Isti sa bayo nga duwa. George! Dimsi! Tumbar kayo manta. Sa bayo ha? George! Dimsi! Asan ni Bakang best friend? Uy, sunajay. Sakto, magpisina ko. Nakatadyag luton. Isti sa bahanan. Dimsi! George! Tumbar kayo tano ba di? Baka nga duwa ah. Paspasan nyo! Sige nga duwa ah. Sige ka man to. Isti sa bayo ah. Sungbatan nyo aming nga damag bukan nayo ha. Awan, tagululbud ka nayo. Sika, nabayag ka nga nalaingay. Sumbat nga dagos. Tuyuking ka. Madi ka nga sumbat talaga. Sika, bad tripin na ka talaga. Sika nga tarasin. Nabayag ba ka nalaingay dimsain? Ano? Awan sumumbat ka nayo? Kaya't yung malmaluwing kayon, tamalumpo kayon, ha? Sige, tuloy mo ba? Apay, kasatnom nga naman na dyan dimsay. Hamun dapat mamuanan. Api kapoy sila kanyam.